Good morning mga katupay. Bumalik pala ako ngayon mga tupay sa may Buhayang Bato mga tupay, dito sa may Ilog Pasig mga tupay, sa may barangay Buhayang Bato. Problema mga katupay kung saan yung dito yung pisto namin spot ay talagang maraming water lily mga tupay. Tingnan nyo mga tupay, papakita ko sa inyo mga tupay. Yan mga tupay, puro water lily na mga tupay. Kung maalala nyo mga tupay ay yung mga bangka dyan na malalaki mga tupay nakaparada. Kaya yung tubig galing doon sa taas mga tupay pababa dito, inanod niya itong mga water lily mga tupay at sa nasala dito sa may mga malalaking bangka mga tupay. Kaya yun, puro water lily na kung saan mga tupay dyan kami na mimingwit mga tupay. Ayun sila si Rodchoy, pumupunta rin yun dito mga tupay. Kung pumunta sila dito ngayon mga tupay ay talagang puro water lily mga tupay. Wala ka mahagisan sa yung pamingwit dahil puro water lily mga tupay. Diyan kami mga tupay pumisto sa may mangga. Tapos napanood ko sa vlog nila ni Rodchoy, dito lang sila. Kaya kung saan dito sila nakaupo, yan, ihahagis na lang yung pamingwit nila dyan. Kaya problema, wala nga mahagisan mga tupay dahil puro water lily. Yan nakalutang. Yun, shout out pala kay Rodchoy at sa kanya mga katropa dyan. Baka naman tupay katupay vlog lang. Okay mga tupay, maghanap muna kami kung saan kami pupisto ngayon mga tupay. Puro water lily na mga tupay, walang mahagisan dito sa pisto namin dati. At dito yung mangga. Ito yung mga batuhan mga tupay kung saan kami. Ang problema, walang nga mahagisan mga tupay. Ayun, hanap kami kung saan kami ipipisto ngayon mga tupay. Dito na si Daddy. Kukunti na lang yung pwede mo mahagisan mga tupay sa yung pamingwit dahil dito rin yung bangka nakaparada ngayon mga tupay. Baka pupunta ako doon ng dulo mga tupay at pwede tayo mamingwit. Ayun baka dyan tayo mga tupay. Okay mga tupay, dyan na muna. Daddy, kain ka muna. May mga kasama na kami dito mga tupay. Okay, yan, andun pa sa dulo. Okay mga tupay, shoutout na lang sa inyo mga bro. Yan, wala pa kaming huli mga tupay. Tutulog din. Okay mga tupay. Ha? Di, okay na sa akin yun Daddy, yung yan, yummy. Kakain muna si Daddy mga tupay para may lakas. Okay mga tupay, at nabayanan nyo na lang po sa sunod kong pag-upload ng video kung ano yung mga mahuhuli namin ngayon dito mga tupay. Ayun, ang huli ng kasama namin mga katupay. Dalag mga tupay. Laki. Yan mga tupay. Sinilas laki mahaba pa sa sinilas mga tupay 10.5 ang pa ako. Yan ang laki. Yan. Dalagyan mga tupay. Tatlo mga tupay ay malalaki mga tupay. Ayun. Uwi na si bro. Kasi may huli na Yan. Sana all. Shout out sa'yo bro. Baka naman. Mapapalo tayo. Bago sa susunod pa pag-video. Yun. Siguro mahigit sa 1 kilo na yan. Lagpas. Mga halos dalawa. Kasi malalaki yung tatlo Isa lang yung maliit. Okay, sige bro. Thank you. Sa wakas mga katupay, nakahuli na kami ng anong pangalan ito Daddy? Kanduli. May tinik yan? Oo. Kaya nga namin sa road sige, tanggalin na natin. Sa wakas mga tupay, nakahuli na kami ng kanduli. Salvage na nakahuli. Na salvage mga katupay. Ang galing.
Na-salvage ni Daddy. Oh, yan. Hindi na rin na zero mga tupay. Sana mayroon pang mayroon pang tawag nito sa sunod. Ano, tanggalin mo ano eh. Uy, uy, uy. Uy. Ano yan, pag natutok ka niyan, ikaw? Oo. Patulis. Ay, oo nga. Oh. Yan, pag natutok ka niyan. Dito sa gilid, palikpik. Ayan. Mayroon din. Oo, palitpik. Putik na yan. Ay, Lagi. tatanggalin natin. Tanggalin talaga yan. Ano yun? Hindi ka makakatulog nito pag... Yun. Ano yun? Yun. Kabila naman dati. Yun, tulis pala yan. Tulis yan. Oo. Kabila. Para sure ball. Aha. Tanduli. Para siyang para siyang pinduri. Kanduli, tapos ito kanduli. Tapos ito, kanduli naman. Magkalapit. Kalapit. Okay. Salvage. Nakuha sa salvage. Si Daddy nakakuha. Ako ngayon ang wala. Yan. Kanduli mga tupay. Hinatak ko gano'n eh. Sinabihan ko gano'n. Oh. Pa. Yari siya. Oh. Ilagay na doon sa mabuting lagayan. Marami pala doon. Yun oh. Okay mga katupay. Mayroon na kami. Hindi na rin kami na zero. Marami pala doon. Okay, kamay naman dyan, be. Baka sekali, madagdagan pa. Alam natin. Okay, mga katupay. Kapahabol ako eh. Hello, mga katupay. Sa wakas, mga katupay, nakakuha na naman kami dito ng creme dory, mga katupay. Laki. Ako yung nakahuli nito, mga katupay, kaya hindi na nabidyohan. Oh, galing. Ganda sana kung mayroon akong setup na Oo ah. naka-video na siya. Kaso, di ko akalaing makahuli ako, mga katupay. Oo. Yan, oh. Okay. Sakto lang talaga mga tupay pag-angat. Naipasok na dito sa salok namin. Sakto lang na naputol na yung ko. Yung Tali. pamingwit ko. Yung tali. Yung tali. Papahuli talaga siya mga tupay. Yan mga tupay. Nasa 2 kilo lang. 2 kilo to mga tupay. Laki. Oh, yan oh. Di ba? Di natalo mga tupay. Talo. Okay, mga tupay. Saka yan lang, hindi ako nakapag-video mga tupay nung naghilaan na kami mga tupay. Hindi ko na mabitawan eh. Hindi natalo mga tupay. May 2 kilo ng cream dory mga tupay. Oh, laki mga tupay, di ba? Panalo na. Panalo na, di natalo mga tupay. Sayang lang at nung naghilaan kami mga tupay, hindi ko na-videoan. Hindi ko naman nakalain mga tupay makahuli akong ganito. Thank you Lord, thank you. Hindi tayo lugi. Di na. Mga tupay, hapon na. Uwi na. Uwi na kami. Ayan si Daddy, medyo masaya naman siya mga tupay dahil ito yung huli namin oh. Ito cream dory mga tupay, malaki. Cream dory. Yan ang buhay pa mga tupay. Tapos yung huli ni Daddy naman na malaking tilapia mga tupay oh. Oh. Sobrang laki mga tupay oh. Tingnan mo lang yan mga tupay. Laki niyan, mga kalahating kilo to mga tupay, isang piraso. Ano? Laki niyan mga tupay. Saka mayroon ding yung isa Daddy? Ano? Yung isa ito? Tawag din. Oh, yan ang huli namin mga tupay. Di natalo, pinamo naman yung tupay. Diba mga tupay? Salamat sa Diyos mga katupay. Kanduli. Kanduli pala yung isa mga tupay, kanduli. Okay, uwi na kami mga tupay kasi hapon na mga tupay. Sa susunod na naman nating pamimingwit mga tupay ha. Samahan nyo kami palagi mga tupay.